up sa inyong mga ka-ignorante? Panibagong araw, panibagong vlog na naman. Nandito na naman ang inyong komedyanteng hindi nakakatawa ang jokes pero nakakatawa yung mukha. Okay, ngayon pupunta na tayo, pauwi na tayo. Sige. Okay, ngayon raw ay gagawa kami ng acting challenge kasi ito naghahamon, magaling raw siya umakting. Sige, tingnan nga natin kung magaling ka umarte. O sige, mag-acting tayo, tingnan natin kung magaling ka talaga. Okay, ikaw ang mauna, ikaw ang naghamon eh. Okay, oh, ready, action, go! Bakit ka nabuhay? Di ba namatay ka na? Namatay ka na! Pura buyag! Pura buyag! Ayaw po, wag mo namang acting na ganyan. Nakakatakot naman yan. Ayaw ko na lang mag-acting. Hugot na lang. Hugot na lang sa akin. Darating na ang Pasko! Ikaw, kailan ka kaya darating sa buhay ko? Akin ka na lang. Akin ka na lang. Ikaw, kailan ka kaya darating sa buhay ko? Oh, ikaw na po. Ikaw naman. Oh, Darating na ang Pasko. Yan na. oh. Ay, dugay-dugay ka ra. Facebook ka ba? Bakit? Kasi mukha kang Facebook. Hello mga ka-ignorante, may nagsabi pala sa akin na kapag English daw, ang A daw ay naging E. Ang mga English daw, hindi daw nagsasalita ng A dahil ang A daw ay ginagawa nilang E. So ngayon, gagawa ako ng sentence at sasalitain at bibigkasin ko sa English na ang A magiging A. Kunyari ito, nakita nyo yan. Ito ang sentence. Aanhin pa ang damo kung patay na ang kabayo. Yan ang sa Tagalog. Kapag bigkasin daw sa English, yung A magiging E. Ibig sabihin, ganito yon. Iinin ing di mo kung pitini ing kibiyo. Way lame! Nandito na tayo. Oh, di ba? Nakita niyo mga ka-ignorante, yung vlog ko dati dito, sobrang blurred kasi mainit pa yon. Ngayon, alas 4. Tingnan nyo. Oh, di ba? Malinaw na malinaw. Nakita nyo? Malinaw na malinaw ang view kapag hindi lang. Ako? Hoy, Ako si Gandara. bakit ka tumitingin sa akin? Crush mo ko, no? Laka, bakit kinargahan yan? Tinday pa naman yan, hindi pa yan makadaog. Tingnan nyo, kahit anong guroy mo dyan, hindi yan makakadaog. Bakit hindi na lang ikaw ang magpasan? Mukha ka namang toro. Kumain kayo ng limon, para sa akin lang kayo lumingon. Basta't kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo. Hoy, Crush, bakit hindi mo ako ginusto? Ganito na lang ba talaga ako kapangit sa paningin mo? Di maamin ng damdamin na ngayon'y wala ka na sa aking piling. Hoy, dili mo katawa pag hugot ko mo katawa ka. Kamaot. Kumain kayo ng puting mais para iwas diabetes. Nako, copyright na naman. Kumain kayo ng kamuting kahoy para maging kamukha nyo si Chonggoloy. Yan. Nandito ako. O sige, pamaot-mautay, sigurado gana ka. Pamaot-mautay ta. Sigurado gana ka. Gana ka na, oh. Wa na gana ka na. Pero payo-ayo hag tingog. Gana ko, pero pabati-bati hag tingog. Gana ka. Sigurado kantay gani. Anong kailangan kong gawin? Mura ka magnapas mo sa ice. So yun mga ka-ignorante. Ngayon, at dito na natapos ang ating video. Please subscribe Comedian Squad and don't forget to click the notification bell para ma-notify ka pag nag-upload ako ng bagong video. So ayun, bye-bye.